Yeah. Alright, so magandang gabi sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc, Gigi, Sunga. Alright, so nandito tayo sa Scientist Cafe. Yan. Yeah. Actually, parang na-vlog ko na siya nung long time ago sa Bataan Business Innovation. Pero balikan lang natin. Binalikan namin siya ngayon. So, gusto lang nating kumain. Okay, so it's business innovation. So, doon sa lahat na may negosyo, so of course, hindi lang tayo basta nagnegosyo. So, we're doing two things. One, of course, you're solving other people's problem, di ba? So, you are a solution, di ba? Tandaan natin yon. When you do business, dapat isa kang solution sa marketplace, di ba? Para naman, para mas dumami syempre yung sales mo. Kasi pag dumating ka sa marketplace nang hindi ka nag-a-appear as solution, matatalo tayo sa competition, di ba? Okay? So, yun na. Second, kailangan meron kang innovation. Like this one, okay, so simulan natin. Tutur ko kayo delivers, So, hindi pa nakakain sa scientist. Yan. Bablog lang po ako, So, yan. Dito to sa Abukay, near Balangan City. So, marami silang innovation dito. Like, ito, meron tayong notes. So, pwede ka dito magsabi ng mga damdamin mo. Pwede yun, may I love you pa dito. I love you. I miss you so much. So, kasi ang market nila is mga millennials. So, not millennials, may students, di ba? So, ganda, di ba? So, meron ganito. Kung ikaw ay estudyante, kumain ka dito, na-excite ka because of this, di ba? Then, yan. Alright, so, tapos na natin. Ito yung mga gamit nila na ginagamit. Dito lalagay yung mga pagkain mo yan. Beaker or the Mayor Plus. Tama ba ako? Yan. So, ito yung sinerve nilang pagkain sa atin. Ay, ito pala. Dali lang. So, yan. Display nila. Diba? Tapos, ito yung... And ito yung food mo. Nakalagay siya sa... ano tawag dito? Beaker to, di ba? Beaker. Ito, itong beaker. Ano pangalan nito? Pagkain natin. Coffee fudge. Tino sila? Ha? Coffee fudge. Coffee fudge? Coffee. So, yun, So, yan. Di ba pagka kumain ka na nakalagay dyan sa mga laboratory apparatus and glasswares. Tama ba ako, sir? Yan. Di ba kakaiba? So, it's business innovation. So, sinasabi natin na if you want to attract more customers, more clients, dapat you are offering different. Okay? So, pupuntahan ng place mo. Sabi nga kanina nila ma'am, Instagrammable ang place. So, yun. Just ito. Diba? So, it's another form of business innovation. So, kung meron ka ng business, make it innovative. Alright? O kung mag-start ka pa lang ng negosyo mo, so, pwede mong pag-isipan na gawing meron kang innovation para kahit paano makapag-compete ka naman sa marketplace, di ba? Okay, so if you want further coaching, so I can be your coach. Message mo ako doon sa mga gusto mag-start ng kanilang negosyo. This is my number, 0939-525-4311 or sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga. Or sa aking FB account, Gigi Sunga. Alright, so please share this video sa lahat ng kaibigan natin, kahit OFW dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago, tumulad ng ating buhay. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day. Yan. Let's go.